9 million viewers. Mega love shout out. Thank you so much po. Ayan. Medyo malayo to sa bahay. Iniwan ito. Ayan yung bahay namin, oh. Habang bisibisihan ako magwalis. Iniwan ko dito yung ano, yung CP ko. Buti na lang abot dito yung wifi. So ayan, ito po yung aming mga tanim na kamuti. Itinanim namin to nung isang araw. Kasi sabi ni mother, ano, habang hindi pa tapos yung 2024, mag-ano daw kami, magtanim. Ang ingay ng aming ano, papi. Ayan, yung sa dulo, kalabasa, yung mga sa gilid na yan. Tapos ito, mani. Ayan, yung mani. Pabutin ko lang po ng 2 hours. Ayan, naka 1 hour and 41 minutes na. Thank you so much, 11 million viewers. Thank you. Salamat. Manay Sisi, Shining G, Coaching, salamat. Sis Agnes, The Romancos. Manay Lea, salamat. Madam Cascade, thank you so much po. Salamat sa mga naandyan, sa silent viewers. Kay Ma'am Inday Tunit, thank you. May ingay lang ano. Pusa. Yung dito sa kabila, kamuting kahoy at saka kamuti na kaunti dyan sa gilid. Ayan. Buti na lang abot dito yung aking signal. At dito sa tabi, sa boundary ng lupa, ayan, meron ng bakod kasi yung sa kabila, hindi na yan sa amin. Sino to si Doching? Si Ma'am ano pa rin ba to? Si Ma'am Poching. Ayan. Mega love shoutout po. Si Ma'am Poching pa rin ba yan? Si Doching?
Tapos dito sa gilid, nagtanim ako ng dragon fruits kasi ipapagapang ko dyan sa bakod, dyan sa puno ng Madrid de Cacao. At saka dyan sa puno ng pabulok ng kahoy. At saka doon sa dulo. May mga tanim ako dyan na dragon fruits. At saka doon sa may mga bakod doon, meron din dyan mga tanim na mulberry. At maraming pa rin akong itatanim dyan sa doon sa dulo. Magtatanim kami dyan ng dragon fruits. Ayan, yung dragon fruits ko oh. Diyan ko papagapangin sa poste. Salamat po, Ma'am Doching. Ikaw ba si Ma'am Poching? Si Ma'am Poching ka pa rin ba? Teka lang. Silipin ko nga dito sa isang CP. Proud dress. Salamat. Thank you so much po. Of course. Ganda no? Ganda ng pangalan. Ayan, bigyan kita ng moderator. Ano to? Bagong bahay ba to? Anak ba to ni Puching? Ma'am Puching, ito ba si Doching ay anak mo? Aray ko, ang dami lamok. Ang ganda ng ano oh, hindi. Ang sarap ng, ang ganda kuhain yung ano, yung mga bulaklak ng kalabasa tapos ilagay sa itlog. Ninja lang. Ayan, parang mamumunga na yung ano, kalabasa. Ayan. Ayan oh. Malapit ng mamunga. Asa na yung bunga? Nawawala yung bunga nakita ko. Asa na yun? Ito oh, ayan. Ah, farm lang, sapat na. Oo nga, Ma'am Poching. Bastang masipag ka lang. Sipag ka lang magtanim. Ayan, meron kang aanihin. Pero maganda pa rin, Ma'am Poching, kahit nasa farm ka, meron ka pa rin ano, investment sa labas. Every month may pumapasok pa rin. 'Di ba? Yung parang naghihintay ka lang. Kahit andito ka sa farm, tanim-tanim lang, mga pansarili lang namin tong tanim, kakainin ba. Ay, pero si Father, kasi mahilig siya magtinda-tinda sa palengke, yung mga tanim namin sa may nag-order sa kanya mga niyog, yeah, nagde-deliver siya sa palengke. Tapos yung mga tanim din namin doon sa kabilang farm na mga saging, yun ang kinahiligan niya din, magtinda-tinda. Meron na kaming pambili ng ano. Pag uwi niyan, meron na siyang madalang sibuyas, bawang, paminta, mga sabon. Yun, yung kita niya sa ano, sa pagtinda-tinda niya. Binibili niya sa loob ng bahay, mga pangunahing pangangailangan sa loob ng bahay. Tapos yung mga bunga ng ano din, mga gulay, ng mga langka, ganon. Nag-i-enjoy si Father magtinda-tinda. Tapos yun, every month din, every 45 days, Kopra Day. Ngayon, andun siya sa Tres Marias Farm talaga. Nagpapakopra siya doon. Tapos pagkatapos doon, dito na naman lilipat. Pero parang wala akong nakikitang mga bunga ng nyog na tigas na. Parang wala kaming i-harvest. Parang mahina na yung bunga ng niyog ngayon, oh. Wala akong nakikita ang ano, kulay brown. May lupa pero walang gusto magtanim. Sino? Ikaw? Kayo, Ma'am Puching? Mas gusto sa bayan tumira kasi nga naman minsan yung dito sa probinsya din kapag may lupa ka, syempre
Madumi sa kamay. Madumi sa kamay. Buti kung laging may inuupahan na tao na magtatrabaho. Minsan, kapag kaya din naman namin, kami-kami lang nila mama yung nagtatanim nito. Ito si mama, ayan. Sila ni father yung nagtanim nito. Pag kaya naman, kami na yung gumagawa. Pero pag malawakan na talaga, katulad noon na wala pa kaming sariling lupa, ano lang, yung pinatirahan lang sa amin yung lupa dati sa amin doon, nung maliliit pa kami. Tapos yung ginawa ni father, buong lupa na 6 na hektarya, lahat yun, tinaniman niya ng mais. Yun. Naalala ko noon ng mga bata pa kami, siguro mga ano pa ako, mga 7 years old ata. Basta mga elementary days pa kami noon. Buong lupa talaga, lahat yan, tinaniman nila ng mais. Tapos doon, unti-unti iniipon yung kita doon sa mais. Yun ang ibinili namin ng 1 hektaryang lupa. Hanggang yon ano na, yung mga produkto nung 1 hektarya ng lupa, niipon-ipon nila habang nag-expand yung ano, hanggang umabot ng 8. Paabutin ko lang po ito ng 2 hours. Update lang kasi kagabi hindi ako nakapag-SC kasi wala na akong i-drawing sa aking kamay. Wala na rin akong maisip na pang SC. Di ko rin nakita si Lula Sweet nag-live kagabi. May kamay din kasi gusto magtanim pero yung kamay hindi marunong. Hindi marunong ba? Matututunan na lang yan, Ma'am Puching. Madali lang. Basta mayroong ganito, oh, yung may nakaready ng lupa. Yan. Madali lang magtanim. Wala ka ba dyan sa kasabihan? Oo, mayroong ganon. Yung tinatawag na ano yun? Yun nga, na meron din na tanim nila, parang hindi malusog. Ganon. Hiyang, hindi sila, ewan, parang ganon, ewan ko lang. Hello po, Ma'am Fides. Good morning. Good morning po, salamat. Hindi nabubuhay, yun. Oo, meron daw talagang ganon, Ma'am Puch. Pero kami, okay lang naman. Kasi kahit nga ako, pag nagtatanim ng mga halaman, tinutusok ko lang yan dyan sa kung saan. Bubuhay naman. Ganun ba yon? Hindi naman siguro. Siguro, ewan ko lang ha. Pero, pasasaan ba yun kung hindi yun mabubuhay? Basta itinanim yan sa lupa. Pero mayroon talagang ano, may mga times talaga na kahit ang tataba ng mga itinanim nila, pero yung hindi sila nabibigyan ng laman, yung mga tinanim nila, meron talagang ganun din daw talaga. Sabi nila. Kaya may power ka siguro. Kaya huwag mo sayangin, oo. Power, may power. Yung nakikita mo dyan, Ma'am Poch, ano yan, tataniman ko dyan ng dragon fruits. Ayun, meron na ako doon mga puno na iniipon ko. Kaya lang, kailangan poste siguro no, na concrete. O di kaya yung Madrid cacao na nabubuhay. Yun yung gagawin kong poste para pagapangan ng dragon fruits. Tapos yung aking strawberry din, paparamihin ko. Kaya lang, ang hirap magbitbit ng tubig kasi dapat naging dinidiligan yung mga strawberries at saka dragon fruits kapag tag-init. Yun, medyo malayo na sa bahay. Ang hirap din magbitbit ng tubig. Salamat sa paharang. Yan, Trin Daddy. Sino yan? Trin Daddy?
Trindad. Shouty, hola amigos. Buenos dias. Parang ano to eh, Espanyol to eh. Ayan, meron na lang po na 10 minutes. Or gawin nating 15 minutes bago tayo mag-end live. Buti na lang hindi na maulan ngayon. Kahapon, lakas ng ulan. Ang lawak ng taniman mo, Ma'am Tres. Ito lang po, Ma'am Fedes, yung aming naararo ni Father. Ito lang naman. Konti lang naman po yan. Kasi, ano na eh, maraming niyog. Parang hindi na masyadong exposed sa araw. Kasi dapat yung tanim din, yung hindi makulimlim yung ilalim, yung dapat na naaarawan din. Medyo kasi marami ng ano eh, marami ng niyog, ayan, mga mangga. Ayan o, siksika na rin. Kaya ito lang muna, parang bakante kasi ito eh, di masyadong, wala masyadong tanim na mga puno at saka niyog. Kaya mas maganda yung ganito. Hindi masyadong, wala masyadong maraming tanim na puno ng niyog at saka mga kahoy. Kasi kapag ano, hindi masyadong maganda yung tubo ng mga tanim kapag nasa lilim na, malilim. Ano yun, Ma'am Poching? No, new videos ka, Tres? Wala. Bakit mag-ano tayo? Pindutin mo yung highlights dyan. Pwede ba yun? Parang ayaw ko kasi maglagay ng highlights. Okay lang ba yun? Hindi ba tayo magiging ano? Paulit-ulit na lang? Para magka-video ka. Okay. Mag-video na lang ata ako, Ma'am Poch, para i-upload ko. Umuulan ito ngayon, Ma'am Tres. Tres na lang po, Ma'am Fedes. Oo, parang andyan na nga po sa ano, sa part ng Maynila din yung ulan. Kahapon, ngayon lang nga umaraw eh, dito. Ah, talaga? Recommended yan? Oh, recommended daw. Oh, sige. Kaya pala yung iba, si ano, sino yun? Si Sis Inday Miyarna. Lagi ko nakikita may highlights siya lagi. 5 minutes lagi. Pero sa direct live lang. Ah, okay. Sa direct live lang. Wag lang sa SC. Ah, okay. Bebe, ano yan? Wag dito. Naririnig. Recommended pala to, Ma'am Poching. Oo, hindi. Palitan mo yung title. Oo, hindi. Palitan mo yung title. Oo nga eh, tinatamad ako. Ang dami kong pwedeng i-edit na mga video. Marami akong stocks na video. Kaya lang, tinatamad naman ako. Na ano ba sa SC. Kaya pala, kaya pala parang nababawasan din yung ano ko. Kasi parang wala akong masyadong upload. Umaasa na lang ako sa live at SC. Alis na baba! Ayan yung pamangkin ko. Sinundan ako dito. Anong tanim yan, Ma'am Tres? Ito ba? Ano po ito? Kamuti. Kamuti po ito, Ma'am Fedes. Ayan. Kamuti siya. Tapos yung sa gilid, ayan, kalabasa. Tapos doon, meron diyang itinanim si Mother na ampalayang kulubot. Ampalayang kulubot. Ayan, sa mga gilid, mga malunggay. Meron din kamatis. May sili, panglagay sa tinulang manok. Ayan. May saging. May mangga. Ayan. Ano pa din to? Dito sa mga gilid, kalabasa. At dito sa ano,
Natabunan na ng damo, yung may tinanim akong dragon fruits dyan kasi papagapangin ko dito sa puno na pabulok na. Ang tagal nga eh, ang tagal mabuhay yung dragon fruits ko. Ayun oh. At ito din ay may siling haba. Ayan, mga siling haba yung dito sa gilid. At ito, dalawang linya ng sitaw. Yan, papunta doon sa gilid. Tapos ito po ay mani. Mani. Ayan oh, mani yan, mani. Agoy, pinapapak na ako ng lamok. Oo, yung revenue mode, bababa if wala na manonood ng mga video mo. Kaya nga, mampuch, kailangan natin no? May live at saka upload video. Very relaxing talaga sa farm. As in. Wow, sarap ng mani. Oo, sige nga, Ma'am Poching. Sisipagan ko na mag-upload kahit 5 minutes. Okay na ba yon? Kahit 5 minutes? Tuwing magpapastol ako ng mga alaga. I-live ko, no? Yung mga kabakahan doon, no? Sa dulo, oh. Maraming kabakahan dyan sa dulo. Tapos yung mga pinagdidelete ko na yung mga matatagal ko ng video. Kasi nga, parang ang tagal na. Dinilit ko na. Yung mga andun pa kami sa sa kabilang farm. Sige nga, Ma'am Puch. Okay na ba yung 5 minutes, Ma'am Puching? I-upload ko lang kahit wag na premiere. Upload lang, pwede na yon. Aray, daming lamok. Thank you po sa lahat na naandyan. Salamat ng marami. Ayan, yung dito sa kabila ay kamote at saka kamuting kahoy. Ang sarap maggulay ng talbos ng kamuting kahoy. Sino ba yung nagugulay dyan ng kamuting kahoy? Pauwi na tayo kasi parang uulan na naman. Makulimlim na yung kalangitan. Akala ko tapos na yung ulan. Parang uulan na naman. Ito yung sa kabila, yung itinanim ko dating pinya na na-provision ng mga baka. Buti na lang nabuhay ulit. Ang dami ko naman bubunutan dito ng damo, oh. Marami na namang damo yung aking mapinya. Ayan, paabutin ko lang po ng 2 hours and 5 minutes or 10 minutes. Mag-end live na po ako. Salamat po sa lahat ng naandyan, Ma'am Puching, Ma'am Fides, Madam Cascade, Manay Leia, sa lahat ng sumili po kanina dito. Thank you so much. Yung isang sipi ko nakatambay doon kay Madam Cascade, andun, iniwan ko sa loob ng bahay.
Oo, dahil highlights, direct na, upload na private, no stress. Oo, diretso naman po, no? Sige, sige, sige. Salamat po sa inyo dyan. Nag-ESI ka ba kagabi, Ma'am Puching? Hindi ako sumilip kagabi kasi natulog na ako ng maaga kasi wala akong ESI. Kaya hindi ako sumilip sa YT. Parang si Lula Sweet nga eh, parang hindi rin nag-live kagabi. Ewan ko ngayon kung magla-live yun. Naubusan na kasi ako eh. Wala na akong pampakain sa aking kamay, sa aking face art. Hindi ako nakagawa. I can't let go. I can't let go. Oo, ako sabi ko pahinga muna. Ayan. Nagpahinga ka rin ba? Hindi ka rin nag-live kagabi? Nag-SC? Ako din, tinamad. Tinamad kasi wala naman akong pang SC. Kaya nga eh. Oo nga, Ma'am Puch. Tinamad talaga ako kaya sabi ko wag na muna, palagpasin ko muna. Bukas na lang ako mag-live kahit nakafocus lang sa labas. Oo nga eh. Always naman na andyan si Lolo sa atin. Minsan no, nakakatuwa man Puching kapag merong mga bisita no, na marami. Pero pag nasanay tayo na parang marami, kapag konti na yung ano, pumapasok, parang nakakatamad. Sabi nga ni ano ni Juwari Wap, nasanay daw ako na maraming mumu. Dati nga nagtsatsaga ka na, dalawa, tatlo, apat lang yung ano mo, yung tao mo. Oo, nakaka-excited nga eh. Pahinga din pag may time. Pag minsan na ano, na nakikita kong parang walang mumu, tinatamad talaga ako. Yung nung nakaraan nga, inend ko agad yung shark. Yung face art kong shark. Inend ko kaagad. May mga times kasi nakakatama din. Oh, ano ba? Ano nga ba? Yung trending na naman ngayon, Ma'am Coach. Kaya mag-isip what's trending and views. Ano nga kaya no? Ano kaya ngayon? Uh, trending and viral. Then is si live na naman. Ano kaya? Ano na, wala na yung ano, aluminum foil. Yung mga paglinis-linis ng isda, pag kaliskis, meron pa naman, marami pa naman noon. Ang dami kong nakikitang nagba-viral pa naman. At saka yung ano, yung mga itlog, nagbabalat ng itlog o di kaya yung balot. Medyo marami pa naman. Yung ano ngayon, yung trending ngayon, yung ano yun, yung sliding board, yung mga numbers. Pero ikaw nga man po, ang galing mo no, ang galing mo mag-edit ng mga ano, yung mga hinahalo-halo mo dun sa essay mo. Binibigyan mo ng ano, paano ba yun? Paano pa mag-edit ng ganon? Ang galing mo dun sa mga effect mo. Ayan, tanghali na naman. Ano na naman kayang aking
lulutuin. Ano na naman kaya yung aking maigugulay? Ayan, magpaalam na ako, Ma'am Puch. Mag-end live na po ako. Salamat ng marami, Ma'am Puching. Sa lahat po ng nakitambay, nakidaan, nakitamsak. Maraming salamat po. God bless everyone. Advance Happy New Year po sa ating lahat. Ayan, thank you so much, Ma'am Puching. Kailan ka magla-live ulit? Ingat. Salamat, Ma'am Puch. Ayan, nag-iikot na yung aking humihina na yung signal. Salamat po ng marami at sa aking silent viewer dyan. Thank you so much. Ma'am Fides, salamat po ng marami. Thank you everyone. Advance Happy New Year po sa inyong lahat. Bye!